guys, so this is Doc Franklin once again. Ayan, nandito na tayo ngayon sa second stage natin. So since ipapamachine natin yung yung kanyang bore, nilinis na natin yung surface para at least ready na rin siya. So ayan, malinis na rin yung kanyang ilalim. Lahat ng mga bolt ay, yung mga cylinder head bolt ay malinis na rin. Nahantap ko na siya isa-isa. So ayan, ready na siya para i-machine sa Monday. Since off ako sa Monday, magiging ready na to siya pagbalik ko sa Tuesday, para at least maglalagay na ako ng cylinder head. So ayan, ready na natin yung yung lahat, na pinturahan natin yung ibang mga parts. So inantayin ko na lang yung cylinder head na bago at yung kanyang mga piston at liners. So na yun yung ating update sa ating project. Ayan na dyan yung so ito, papalitan na natin ito, yung mga rocker shafts niya dahil may mga problema din. So ayan.